kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Boards! Ang init! Grabe! Pero buti mga kabisyo, nakita ko lang sa timeline ng Facebook ko 3 hours ago. Ang lakas ng ulan sa Davao City! Sana oil! Pambihira naman, oh. Ito po nga, nabalita nga po na after several weeks ng sobrang init, ang sabi pa sa balita ay a heavy downpour soaked downtown Davao City. Grabe! Ay, nababali ba sa balabasin malabaras niyo fundaran niya kanda araba mariang ikabarela. Wala pa rin. Nagritual na ako No. Ay, naku mga kabisyo! Tang! Eto, wag na natin patagalin to. Pag-usapan na natin to! Dahil nga mga kabisyo sa sobrang init, mahigit 80 o 80 ang na-food poison sa isang tribal wedding sa South Upi, Maguindanao del Sur. Oh no! Hindi na natin patatagalin to, Tang, para marami tayong matutunan. Mga kabisyo, eto na! Logica na natin to, Tang! Ay, sige, wag mo na patagalin! Logica mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Paka-basic! Basic po na epekto ng sobrang init ng panahon ngayon ang madaling mapanik sa mga pagkain. Pero ang higit po na nakakatakot, iyong heat stroke. Kaya dobling pag-iingat po ang dapat gawin natin. Imaginein mo, umabot po tayo sa, 56 sa Manila City nung nakarang araw? Di ba, Tang? Ay, baka marahil, baka senyales na ito na dapat magbago na tayo. At teka lang, Tang, paano pong naging senyales? Ano naman pong kinalaman ng init ng panahon sa pagbabago ng tao? Ay, hindi ba nagrereklamo tayo sa init ng panahon? Di ba? Senyales lang yan na mas mainit sa impyerno. Pambihira no. Ay nako, kaya pala dapat na tayo magbago, Tang, tama? May tama ka, kalbo. Now mga kabisyo, logican po natin. Bakit kailangan nating umiwas sa sobrang init ng panahon? Ngayon na umabot na halos sa 50 degrees plus Celsius. Kailangan ba bang i-memorize yan? Ang sobrang init po ng panahon, lalo na umabot ito ng 50 degrees Celsius o higit pa, ay maaaring magdulot po ng panganib sa kalusugan at sa kapakanan po ng mga tao. Isa po sa pwedeng mangyari ay yung heat stroke at heat exhaustion. Ito po yung maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga organs po natin. Posibleng kamatayan. Eto, makinig kayo. Ito yung mga sintomas ng heat stroke or heat exhaustion. Kinabibilangan po yan ng sobrang init sa katawan. Pagkahilo at pagsusuka. Oh no! Pero lilinawin ko lang, hindi lahat ng pagsusuka ay dala po ng heat stroke. Kasi kagaya mo, Boards, kagabi, sumuka ka. Hindi dahil sa init ng panahon, Tang. Saan sa sumuka? Ay, sumuka dahil sa sobrang kalasingan. Aragoy! Maloy ka! Clap your hands! Ang bihira naman, oh. O, wag niyong idadahilan.
Ay nako mga kabisyo, ang lagi pong paalala sa inyo, sobra magdoble ingat po tayo. Always try if you have a chance to cool down yourself. Isa po sa mga pwedeng gawin po ninyo, ayan, maligo. Ayan, pero wag naman yung galing init, ligo kagad ha. So try to cool down yourself. Oras natin, we got 36 minutes after 7 o'clock in the evening. Kasama niyo pa rin Tanghenyo, Duda, and Diego Bandido dito po sa programang EDSA. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!